dito lang tayo sa gitna, ma'am. Ayan, happy ka, ma'am? Masaya? Alright, so good afternoon. Package niya, mapadala niya. Akala niyo package. Okay. So ayan, so good afternoon po sa ating lahat. And syempre sa ating birthday celebrant for today, wala pong iba kundi si Ma'am Maricel Cabuang. Happy 35th birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, alam niyo na siguro kung kanino galing tong surprise na to. Alam niyo na, ma'am? Oo, kasi sabi sa amin yung package daw. Okay. Alright, so itong surprise din po na ito, ma'am. Meron din po silang ipinadalang message. Nababasahin ko na lang po para sa inyo. Okay? Alright. Alright, basahin ko na lang po yung message na. Happy 35th birthday, Mama Sel. Pasensya ka na sa lahat ng pagkukulang ko. Sana mapasaya kita kahit sa simpleng regalo ko sa karawan mo. Malayo man tayo sa isa't isa, lagi ko kayong iniisip ni Kuya Jaren. Sana magkabati na tayo. Mahal na mahal ko kayo ni Kuya Jaren. Ingat kayo palagi dyan. I love you and God bless. Once again, happy 35th birthday from Mr. Jerwin Cabuang. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Maricel. Ayan, ma'am, umiiyak na si ma'am. Hindi na kinaya. Alright, ma'am. Ma'am, hingin na lang din po namin yung message niyo ma'am para sa ating sender para kay Mr. Jerwin. Basta mapapagsalita. Grabe. Hindi ko talaga ito ina-expect. Maraming salamat pa. Grabe. Ang hirap talaga ang long distance. Pero kinakaya ko naman. Tsaka nagtatampo lang talaga ako. Ang tagal mo na dyan sa pag-upload. Mahal na mahal ka namin ni Darius. Palagi dyan. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Ma'am Maricel. Ayan, okay lang po yan ma'am. Soon po magkakasama-sama din po kayo. And my request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ang ating birthday celebrant ng happy birthday. Alright? Alright, kantahan po natin si ma'am. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, okay lang yan ma'am. Kalma na po kayo. And meron din po tayong cake na nakahanda dyan ma'am. But before you blow the candle ma'am, mag-wish na lang po muna kayo. Alright, and heads up na lang po kami pag-okay na yung wish niya. Okay na po. Ala count of 3, buglo niyo po yung candle, okay? And 1, 2, 3. Ayan, once again, happy 35th birthday po sa inyo ma'am. And picture na lang po kayo ma'am dito.